Ang atin pong tutorial ay kung paano mag-cut ng 45 degrees angle sa 1 by 2 tubular bar. Kumusta po mga kaibigan? Ah, kumusta po kayong lahat? Kumusta po ang mga patuloy na sumusubaybay sa akin? Again, uh, welcome po sa Carl's Journal. Today's video po mga boss, uh, isa na namang basic tutorial. Uh, basic na kaalaman, subalit marami pa rin po ang hindi nakakalam sa mga gantong estilo. At hayaan nyo po akong ituro ang bagay na ito sa abot ng aking makakaya, sa abot ng aking kaalaman. Ito po ay kung paano mag-cut ng 45 degrees angle sa tubular bar. So una kukunin po natin yung required length ng ating project. Uh, mamarkahan po natin kung hanggang saan po yung kailangan natin. After po natin malagyan ng mark kung hanggang saan yung ating puputulin at gumamit po tayo ng L square o yung ating iskuala upang maguhitan po yung paikot or palibot ng ating tubular bar, yung ating material. Tingnan nyo po mabuti mga kaibigan yung aking ginagamit na pangguhit, yung pangmark ko. No? Uh, yan po ay pinatulis na 2 inches na common nail. Yung iba po gumagamit ng chalk stone, yung iba naman yung kapis, or yung iba naman uh, mayroon talaga silang marker. Maaaring pentel pen or paint marker. subalit ako po ang gusto ko ay pinatulis na bakal sapagkat ang gusto ko po yung manipis na guhit. After natin maguhitan yung paikot ng ating tubular bar, ngayon naman kukunin po natin yung lapad, yung sukat ng ating material kung saan position po natin siya gagawan ng angle. Ito po ay 1 by 2 na tubular bar. Yung 1 by 2 po ay English. So doon po tayo sa metric at pumapatak po yan ng more or less 25 mm. Yung sinasabi ko po na sukat ay according po dito sa ginagawa natin sa video at sana wag po kayong malito. At pagkatapos po natin makuha yung thickness na ating material, ibabawas po natin yon mula po doon sa una nating nilagyan ng marka. At pasintabi po muna sa mga veterano na sa ganitong larangan ah, dahil alam ko naman sasabihin nyo na mayroon naman pong 45 degrees angle yung ating eskwala. Tama po yon mga kaibigan. Subalit, so, para po sa akin, uh, personal opinion ko po at base na rin po sa aking karanasan, uh, mas mas maganda po o much better talaga na kunin nyo muna yung thickness ng material before nyo siya gawa ng 45 degrees angle sa ibabaw at saka sa ilalim. Sapagkat, kung meron po yung guhit, uh, para pong nadodouble check nyo yan. Kapag ginuguhitan nyo na... Yung dito sa 45 degrees angle, katulad po nito, yung iskwala po natin, talaga pong may 45 degrees angle po yan. So kung dyan lang po tayo magre-rely, ah, para pong nangyayari, wala po tayong double checking. Katulad po nito, kung basta lang po natin iguguhit or guguhitan yung ating subject, hindi na po natin masisipat kung hanggang saan po tatama yung kabilang side. Hindi po kaparehas nito. Makikita nyo sa kabilang side ng tubular bar, meron na siyang palatandaan. At din sa kabila, meron din. So, once na ginamitan pa natin ng squala yan, mas lalo pong magiging 100% yung accuracy ng inyong ginagawa. At idadagdag ko po kung bakit mas gusto ko na manipis lang yung guhit dahil para po sa akin, Uh, mas nakukuha ko pong diretsyo yung aking pag-cut kesa po doon sa gagamit ako ng mga paint marker or pentel pen. Mas malapad po kasi yung guhit, uh, mas lumalaki po yung error na uh, makagawa po kayo ng straight line. At sa pagpuputol naman po, mas prefer kong gamitin yung manipis na cutting disc, yung 1mm ang thickness. At yun po ang ating mga cutting disc mga kaibigan. May kanya-kanya pong kapal yan. May kanya-kanya po silang sukat. Depende po doon sa uh, manufacturer. At depende po sa requirement nyo kung ano po yung puputuloy nyo. At uh, kung saan po kayo mas komportable At ngayon po natapos na natin guhitan kung hanggang saan yung ating puputulin. At uh, tip lang po kung saan po kayo nagsimulang magputol. Halimbawa kung sa right side po kayo ng guhit. At hanggang paikot po yan, hanggang po sa kabila, uh, sa right side din po natin itatama yung ating cutting disc. Sa pagpuputol po, unahin po nating simulan doon po sa naka 90 degrees angle na guhit. Uh, yan po yung makikita nyo, siya po yung naka 90 degrees na angle. At para po sa mga baguhan no, sa, na ng angle grinder, uh, alalay lang po ang pagpuputol natin para po makuha natin yung straight line at maging maganda po yung resulta ng ating paggagawa ng 45 degrees angle. Ito po yung sinasabi ko kung saan po tayo nagsimula na side ng guhit. No? Nasa right side po tayo kasi nakaharap tayo sa camera. Sa right side ko po yan, yung una po natin tinabas sa right side, natin pinakagat yung yung ating cutting disc. So, ngayon po, yung kabilang part naman, as uh, make sure po natin na sa right side din po siya ng guhit no kasi po ang ating cutting disc na ginamit ay 1 mm po yung thickness niya so yung 1 mm po na yan kapag nailibat mo po sa kabilang side ng guhit malaki na po yung epekto niyan sa magiging outcome sa kalalabasan ng ating paggagawa ng 45 degrees angle eto nga pala magtataka po tayo bakit sinasabi ko po na no, may side pa yung guhit Uh, sa akin po, technique ko po yan. Uh, hindi ko po kasi pinapatay yung guhit. So, ibig sabihin, hindi ko po kinakat mismo sa guhit. Bakit po? Uh, minsan po kasi, uh, nawawala po yung alignment pag mismo yung guhit po yung pinapatay natin. So, sa mga nakaka-experience po, uh, alam ko po, naiintindihan nyo po yung sinasabi ko. At ngayon, tatabasin naman natin yung naka 45 degrees angle. Ang kagandahan po nito, ang mabibenefit po natin pag inuna nating putulin yung naka 90 degrees, um, magkakaroon, halimbawa po magkaroon ng adjustment. So, hindi naman perfect yung ating cut. At mahahabol po natin siya dahil po inuna natin yung nakadalawang diretsyong line na 90 degrees. So, yung 45 degrees po natin, minsan po kasi talaga, uh, hindi nating maiwasan na magkaroon po ng error sa pulso natin dahil hindi naman po nating masasabing perfect yung paghawak natin ng grinder. So sa ganitong paraan po, uh, nakakatulong po 'yan para po ma mag mahabol po natin yung adjustment kung meron man. Ang pagkakaroon po ng magandang resulta ng pagpuputol. Sa cutting pa lang po natin ay maganda na po yung resulta. Uh, dito po kasi sa metal fabrication at uh, magandang tulong po, mas malaking tulong po na maganda po yung pagkakat natin ng mga material. Uh, mas makinis po, po, ang ating trabaho, kumbaga yung ating pag-welding, uh, mas naiiwasan po natin yung maraming butas at hindi na po natin kailangan ng i-weld ng masyado, no? lalong lalo na po yung mga manitipis tulad po ng mga tubular. Uh, kaya maganda po na sa pagpuputol pa lang sa cutting pa lang natin ay uh, ma magawa na po natin ng tama magawa na po natin ng malinis magawa na po natin ng maganda at kapag na paghiwalay na po natin itong dalawang part at meron po yan mga ribaba no uh, pakikinisin lang po natin ay uh, gagrind lang po natin ng konti yung mga uh, pinagkantuhan so no? at makikita nyo po'ng maganda po 'yung resulta ng inyong ginagawang pagpuputol no. At konti po ang butas or halos walang butas po 'yan kapag pinagdikit nyo silang dalawa. At habang nagaga po tayo mga kaibigan, uh, pag-usapan po natin itong tubular bar. At itong tubular bar po, uh, napakarami pong gamit nito lalong-lalo na po sa pagko sa ating mga bahay. Maari po siyang gamitin sa mga gate sa mga railings or mga design sa bintana. Pwede rin. Depende po kasi yan sa design na gusto natin at kung paano po natin siya gagamitin. Pero masasabi ko lang po sa pagkoconstruct po lalo po sa ating mga bahay, uh, napakaganda pong gamitin itong tubular bar. Marami po itong available na sizes at mayroon din po itong tinatawag na black, BI, yung mga black iron or katulad nito na galvanized So, mayroon po yung 1 by 1, mayroon po yung 1 by 2, may 2 by 3, may, may iba't ibang sukat po. Na punta na lang po kayo sa mga malapit na hardware sa inyo kung nais nyo po yung gantong klaseng material. At ngayon po no, sa mga bahay, uh, sa mga nakikita ko, ginagamit na rin po ang tubular bar sa paggawa ng mga trusses ng bubong. At malinis talaga, malinis tingnan at matibay. At ang alam ko, mas nakakatipid din sa gastos kapag ito yung ginagamit. At tama nyo na lang po kung mali po yung sinabi ko. Pero sa palagay ko po, mas, mas mura siya kumpara sa pure na angle bar or mga C-channel. And after po natin na uh, putulin at i-grind yung mga excess, ito na po yung kinalabasan. Uh, sinasabi kong maganda po yung resulta na uh, simula pa lang no, ng ating trabaho sa pagkakat pa lang ay maganda na po yung ating pagpuputol eksakto na po halos yung ating tabas at ma mas maganda po yung resulta ng ating project tingnan nyo po ito tapakita ko yung bawat kanto malinis po yan uh, naka weld lang sa ilalim para makita nyo na naka assemble na siya so ayan po no halos maliit lang yung gap at talagang eksakto po yung pagkakadikit niya. Ito sa lahat ng sulok. Ayan, papakita natin. Hanggang ito yung pang-apat na corner. Tandaan po natin mga kaibigan sa ating po mga ginagawang project sa metal fabrication. Pag tubular bar po ang ating ginagamit na material, mas maganda po ang ating cutting, ang ating pagpuputol, mas maganda po ang resulta ng ating ginagawang project. Naway nakatulong po sa inyo yung ating basic tutorial at kung nagustuhan nyo po yung ating video, pakilike na lang po at maraming maraming salamat po sa inyong oras, sa inyong panonood at please subscribe po sa ating YouTube channel.